kita dire kay ang opisina sa Vice Gov oh. Gani. Ito oh, yung puti. Mo na yung opisina na diya naman sa una na naglain ra. Naglain ra gyud ba kay nara sa ibabaw. Bitaw. Bungtod. Tinawa diri ano kagana li. Gana kay liguan diri banda ba kay ka kuan oh tinaw. Dengan tangkig diri kay kuan lapok. Kasi tawag di ba be? Ha? Kaman. Kuya Edwin. Ha? Eh, umbay ko ganina ba? Wala ko naman.